Matinding pag-abuso sa derechos humanos, konsideradong krisis sa sosyedad ang incestuous rape o panlulugos imbelto ang mga miyembro kan pamilya, sigun sa Commission on Human Rights. Sa pagkortesiya ni Attorney Faye Dumarpa, ang Focal Commissioner kan Gender Equality and Women's Rights kan CHR, ipigiras niyang nasa proseso sinda nin monitoring as in data collection kan mga kaso kaini sa probinsya, kabali ang syudad ni Naga. May report si Joel Sulina. Pinagmimiran na severe human rights violation as in sarong systematic pandemic ang incestuous rape na nangyayari sa komunidad urog na sa laog kan sarong pamilya, biktima ang mga kababaihan. Ini ang tinunang doon ni Attorney Faye Maniri Dumarpa, ang Focal Commissioner on Gender Equality and Women's Rights kan Commission on Human Rights matapos ini magkortesiya sa opisina ni Alcalde Lenny Robredo asin magbisita sa syudad Dignaga. Katakod man kang ongoing nintang monitoring as in data collection kan mga kaso ning incest sa probinsya ning Camarines Sur, kabali ang Naga City. Sinabi ni Attorney Dumarpa, ang komisyon bilang mandato sa sainda, aktibong pinagtutulod ang rights-based survivor-centered reforms para man maprotehiran ang diretsos ka mga kababaihan, para man matuldukan ang mga siring na makanos asin nakakatrumang pangyayari sa mga kababaihan sa loogan sa diring pamilya kung saan dapat sindang maprotehiran asin malikayan ang victim blaming mantang nasa proseso pa kang pagkuaning hustisya laban sa mga violators. That's the reason, one of the reasons why we're doing this monitoring, sir, because kulang tayo sa datos, no? Of course, nandyan yung iba-ibang factors kung bakit kulang sa datos. Siyempre, yung biktima, madalas, hindi agad yan magre-report sa takot dahil kapamilya, usually, ang perpetrator dahil incest po, But based on the data, kaya po kami bumaba because dito po sa, hindi naman po Naga, but as a province po, medyo mataas-taas yung data or reporting ng incest rape. But that could be because nagre-report. Sa iba naman po, pwedeng wala, pero dahil kulang naman sa pagre-report or pagsagot sa mga issues on incest rape. Yun po yung hopefully at the end of this monitoring, mas mayroon tayong concrete na data kung ilan, hindi lang po dito sa probinsya po ng, of course, City of Naga, Province of Bicol, but rather nationwide po. Suportado kang Commission on Human Rights ang aktibong mga lakdang para mahali ang burden of proof sa physical resistance ka mga biktima ng sexual violence, kabali ang paghaman o pagkakaigwa ni sistematikong intervention, urog na ang incest as in domestic sexual abuse, as in pinaghihiling ninda na dakol pang unreported, as in tinatahuban ini, uli kang pinagtatakutan na kasusupgan kang pamilya. Pinagtutulod kang CHR ang pagkakaigwa ning coordinated as in multi-sectoral approach, magpuon sa mga lawmakers, enforcers, government agencies as in LGU, na aktibong maghiro para man sa epektibong aksyon na ngaring makasuhan asin mapanimbag ang mga offenders. It is alarming kasi po yung nature niya, nakapamilya ang gumagawa ng krimen na ito at affected yung buong community dahil pamilya ang magiging affected. But on the other side, sabi nga namin, isa siya sa less surface issues ng ating mga kababaihan, mga pamilya, mga kababayan, kaya po siya alarming dahil nangyayari behind the curtains, So hindi siya na aagapan, napaprevent, nasasagot dahil hindi po nasa-surface ng maayos yung dapat gawin. And we hope to be able to help. We hope to be able to raise the voices of the families, the victims, at manggaling po sa kanila ano po kaya yung mas kailangan nila bilang pamilya para makamit ang hustisya. Of course, primarily yung makarecover sila at maituloy yung buhay nila ng mas maayos. Bali ang awareness campaign na para man madetermina ng tulos ang posibleng kaso ng incest asin maagapan man tulos o matabangan dangan maprotehiran ang mga biktima. Sa ngayon po, dahil ginagawa pa namin yung monitoring, yan yung isa sa gusto namin sanang ma-surface, mga recommendations, But for the LGU, at least initially sa mga lumalabas sa amin, nandyan yung syempre proper education, By education yung kumbaga pagpapaintindi
kung ano ang krimen na ito, no? Pagpapaintindi sa mga bata, lalo na sa mga nanay, lalo na kung kano yung kailangan nilang gawin para maproteksyonan, kasi karamihan po sa mga ganyan, sa loob ng bahay nangyayari. So, awareness, no? Kailangan malaman nila kung ano yung mga signs, lalo na kasi minsan ang bata, halimbawa, or ang babae na biktima, hindi na magsasabi, pero may mga signs na pala, hindi na papasok, namumutla na lang, hindi na kumakain. Minsan yun yung nakakaligtaan. So, more of awareness po. Kasi kung aware ka, may mga signals na nangyayaring hindi maganda, pwede mo siyang maagapan. So, yun po yung initial na lumalabas sa aming monitoring. Para sa Andagang Gunyan, Joel Solino. Andagang Gunyan. Ika, ako, kita, Anaga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Anaga Ngunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mamalos.